Kimchi Chino! 오빠, And I am back, mahal. Nagbabalik na po ang Radio DJ na nag-iiwan ng katagang wag mo munang sukuan. Tignan mo muna kung kaya pang hilutin ang relasyon nyo. Ano yung pinagsasabi mo dyan, Kim Chino? Hindi, ang sabi ko nga dito, di ba? Minsan, maliit lang naman ang problema, pinapalaki pa. Maliit lang ang problema, hinihiwalayan agad. O di kaya yung ibang relasyon dyan, o aminin nyo, totoo to gumagawa ng problema para may dahilan upang bumitaw o makipaghiwalay. Shoutout natin dyan yung mga iniwan. Shoutout natin dyan yung isang palya lang, isang away lang, nag-cause na ng breakup. Congratulations, ikaw ay iniwan kasi merong kabit yan. Alam ko yan kasi minsan na rin akong inaway ng walang dahilan. Minsan na rin akong sinaktan na walang dahilan. Siguro ang dahilan pala ay meron na siyang iba. What? Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spice. Si Opa mo na si DJ Kim Chino. At diba sabi ko sa inyo, mahal, ang ating Chinitox topic ay all about selos. Minsan kasi ang selos, hindi mo agad natitreat. Minsan hinahayaan mo. Kaya ang ending, yun ang dahilan ng inyong breakup. O di kaya kung bakit ka laging single. Ay, totoo yan Kaya naman tonight bibigay ko, 'di ba, ang tatlong paraan paano i-handle ang selos ng jowa mo. 'Di ba? Basic na basic 'to Recap na tayo. Sabi ko kanina, una, mahal, usap kayo mahinahon kapag nagseselos si jowa. 'Di ba? Pag-usapan, gawa ng paraan. Tanungin muna kung bakit. Anong dahilan ng selos? Root cause analysis ba? Diba? Tapos kapag nalaman mo na, ikaw na bahala mag-adjust. Diba? Kung pinangseselosan niya tong bagay na to, tao na to, definitely ikaw mag-a-adjust. Kasi at the end of the day, pinili ka niyang taong yan at nag-commit ka sa taong yan. Kaya, ikaw ang mag-a-adjust. Basic na basic. Diba? Magtulungan kayo. Hindi yung nagselos, na buwisit ka, napikon ka, humanap ka ng iba. Hindi ganon ang pag-ibig. Anyway, pangalawa, mahal, kapag nagsiselos sa si jowa, sabi ko rin kanina, bigyan ng reassurance. Balik tanaw kung kailan mo siya minahal. Balik tanaw kung bakit mo siya minahal. 'Di ba? Yun naman talaga yun Bigyan mo siya ng assurance, ng peace of mind na at the end of the day, marami mang tukso, sa'yo lang po kakalembang ang puso ko. Ganun lang. Diba? Minsan kasi kapag selos, insecurity yan ng tao. So you need to treat or cure that insecurity para naman at least humaba ang relasyon nyo at hindi maparanoid ang jowa mo. O ito na, mahal, pangatlo at panghuli, kapag nagsuselo si jowa, mag-set ng boundaries. Basic na basic yan. Hindi porkit nagsiselo siya, okay lang na kontrolin ka. Minsan nakakasakal yun minsan nakakasakal. So you need to have a boundary. Halimbawa, hindi kailangan ibigay lahat ng password sa jowa. Nagsiselos, bibigay mo na agad yung password. Nasaan na yung privacy mo? Okay lang na mamanuyo, okay lang naman din mag-adjust. Pero at the end of the day, there should be privacy and trust. Diba? Ewan ko ba sa inyo, wag na kayong magjojowa nang babantayan nyo pa. Diba? Kung una pa lang, hindi na kayo nagtitiwala. Kung una pa lang, ayaw mo dun sa, or wala kang peace of mind dyan sa taong yan, bakit mo ginawa? Huwag na tayong magdagdag ng asikasuhin. Huwag na tayong magdagdag ng mga binabantayan sa buhay at poproblemahin. In short, huwag ka na magjowa kung paranoid ka. Diba? Yun yung sinasabi natin, boundaries. Okay? Boundaries, hindi dapat pinipigilan ang mga bagay-bagay dahil lang siya'y nagsiselos. Selos na may batayan pa rin dapat para happy-happy ang relasyon. And it's time for Bembangan. Uy, aminin nyo, masarap magbembangan kapag tapos ng inyong pag-aaway o tapos na ang conflict sa relasyon.
Madiin na madiin. Anyway, wala kayo sisibat na. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!